pinakamagandang Hall of Justice sa buong Pilipinas ang may papatayong Hall of Justice sa lungsod ng Lawag. Ito ang tiniyak ni Chief Justice Diosdado Peralta sa pamumuno niya ng groundbreaking sa nasabing proyekto. Kasama niya sa pagsasagawa ng nasabing aktibidad sina Gobernador Mateo Marcos Manotoc at Vice Governor Cecilia Araneta Marcos, maliban kina Associate Justice Fernanda Peralta ng Court of Appeals, Court Administrator Midas Marquez at ni Deputy Court Administrator Raul Villanueva ng Korte Suprema. Ipinaliwanag niya na mahirap matapos ngayong taon ang bagong Hall of Justice dahil malaki ito. Ganun pa man, tumanggi ang Chief Justice na ihayag kung magkano ang pundong inilaan para sa nasabing proyekto. Inihayag niya na sa ngayon ay wala pang naisipang ipangalan sa bagong Hall of Justice sa lungsod ng Lawag. Idinagdag niya na ang mahalaga ay masisimulan na ang pagpapatupad sa kanyang pinapangarap na ipatayong Hall of Justice sa lalawigan ng Ilocos Norte. Sa ibang balita mga kaibigan, hiniling ni Governor Mateo Marcos Manotoc sa AstraZeneca Pharmaceutical Company na mabibigyan ang lalawigan ng 120,000 dose ng AstraZeneca para sa 60,000 tao. Inihayag ng gobernador na ang nasabing bilang ay katumbas ng 10% ng populasyon ng Ilocos Norte. Ipinaliwanag niya na ang AstraZeneca ang kanyang napili dahil kakaiba ito kung maihahambing sa gawa ng Pfizer at ng Moderna Pharmaceutical Company. Inamin niya na maaaring hindi magkatulad ang bisa ng nasabing bakuna kung maihahambing sa dalawang bakuna, ngunit mas mura ang presyo kung ihahambing sa dalawa. Sinabi niya na isa pang dahilan ng pagpili niya sa Astra ay ang pagtiyak ng kumpanya na wala silang ganansya at wala ring pagkalugi sa paggamit ng nasabing bakuna. Ayon sa gobernador, mahirap ang kanyang ginawang desisyon dahil may mga nagsasabing hindi ito epektibo o masyado pang maaga upang mag-order ang lalawigan, ngunit ayaw naman niyang masayang ang oportunidad na makakuha kaagad sa nasabing bakuna kung kaya't konti muna ang kanyang order. Amount of Astra, and I see Rina also with a Codigo like me, but yeah, ito yung sinasabi ko kanina na iba yung type of vaccine ng Astra. No, itong Pfizer and Moderna, as Doc Norman mentioned, mRNA, no, at itong Astra, yung na pre-order natin ay scientifically is a non-replicating viral vector. Tiniyak niya na masusunod ang mga alituntunin ng pamahalaan nasyonal na mauna ang mga frontliners, health workers, seniors at ang mga indigents.